Hello mga ka-vlogs, kain tayo. Ito, chickpeas, hotdog, yung natirang bawang ni Roy. Ayan. Tawag dito, dumplings. Ayan. Tapos sa chickpeas, lalagyan ko siya, ano siya curry, lalagyan ko ng sour cream. And yogurt. Sarap yan. Ayan mga ka-vlogs, oh, ating sunset. Ang ganda, oh, may mga layer ng mga kulay-kulay, yellow, orange, gray. Yan ang ating sunset. Ayan mga vlogs, oh. Ayan mga ka-vlogs, kung matagal nakapark sa winter yung kotse, kailangan i-start pala. Ayan, tingnan natin kung mag-start. Ayan, ito yung summer car kasi manual, sarap siya i-drive. Ayan, mag-start mga ka-vlogs. Swerte. Painitin natin ng mga 15 minutes. Yan. Ang gamit ko palang pang vlog ngayon is DJI Pocket DJI Pocket 2, something like that. Yan, parang stick siya, may gimbal. So I think mas gusto ko siya, pero I like yung wide lens sa GoPro. Ito parang yung iPhone or Samsung lang din, cellphone, pero mas stable pagka yung naglalakad dahil may gimbal built-in siya. Ayan. Okay. Oh, kumain na. Kumain na ako. Ah. Ayan mga vlogs ang tutuin natin mamaya. Fish salmon. Ayan mga ka-vlogs. Iwasan natin ang kawali. Kulit na talit na pala si Tonton. Saan sila nagpaano? Tawag ko sa kanila.
Yung gills na. Ang lupit ng gusto. Sa mukha. Yan mga vlogs, pakulo tayo. Yung mga gills habang hindi pa basura day. Ngayon okay naman siguro dahil winter malamig. Pero pag summer, lagay mo muna sa freezer bago mo itapon during basura day kasi yan, yung ma-attract din yung mga bears eh. Yan. Ating mga sangkap sa sinigang na ulo ng salmon. Ating natirang bell pepper, green bell pepper, busy pa mo siling. Wala kayo space mag-grab. siguro mga bite size gawin natin is ayan. Yung pinamatigas na gulay is the bell pepper, so yan ang ilalagay natin sa uli. Uli natin is straight na lang. Uniform sizes. Pwede natin iyon na to. Okay. Tapos yung mga bawang kahit hindi niya i-mix, basta idurog lang. Iba na tuyot na, wala nang juice, wala nang katas. But full of experience. Pagdaanan na niya ang lahat. Ginger flavor. Tapos na natin yung pares. Hintayin kumulo ulit. This point, medyo kumukulo na, ilagay na natin yung sinigang mix. Tignan muna natin kalahati. 4 cups of 4.5 cups of water yan. Tapos at then saka natin timplahin. Mas maganda yung medyo kulang para makapag-adjust ka kaysa sa sobra. Hirap mag-adjust ng patalikod. At this point mga ka-vlogs, lagay na natin ang ating salmon. Malinis naman yung kamay ko. Ayan, isa. Ito na. Apat. Ang bilis lang naman lumambot to, mga
between 10 to 15 minutes, sabihin natin 10 to 20 minutes according to your taste. Yan, at hintayin natin kumulo at ilagay natin ang green pepper, bell pepper. Dagdag natin mga ka-vlogs ng kamatis. Wala. Gawin natin yung buto. Kasi pag may buto, pag na-store mo yung ulam, masira. Kasi ang idea is yung buto gusto mag-grow. Kasi nalagay mo yung radish pala, ilagay na natin kasi matigas. Lagyan pala natin itong radish. Radish ito? Radish ito. Pagkalambot ng radish, saka natin lagay yung kamatis para hindi siya madurog ng ito. Dagdagan natin ng patis, paminta, tsaka konting salt sa huli. Lagay natin ng kamatis. At yung repolyo. Lagay na rin natin ang green bell pepper. Patis. 3 tablespoon. Mamaya pagkakulo, tikman natin at tingnan natin ang lasa kung dadagdagan pa natin ng asin. Paminta lagyan na natin. Yan, lagay natin na kumulo. Nakalagay lang ako sa medium low. Dagdagan natin ng sili, dalawa. Naka-frozen yan eh. So, malinis na yan. Hugasan na yan bago i-grease. Ano natin? May asim na. Yan mga ka-vlog, so luto na. Sarap na ng pagka-asim niya. Nakain na lang tayo. Ayan, bilhin na natin to. Green onions. Ang nagawa ko yan, ginugunting ko lang. Pwede nyo hiwain din sa sangkalan, pero shortcut ko. Busin na ba daw? Busin na natin. Tanin mo yung roots, hindi na. Blocks. Sarap na yan. Talo-talo na yan. Ayan mga ka-vlogs ng salmon head natin. Ayan, malambot na. Makita mo kasi yung mata niya parang natatanggal na. So, pwede na yan.
Sarap. Kuha tayo ng ating brown rice na tira gabi. Ako lang ang nag-brown rice so laging tira yan. Tapos ikulam natin to. Ayan yung isang buong ulo. Lagyan natin dyan. Sarap pagka yung mainit. Kung malamig ang panahon sa labas. Wow. So, sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe lang po kayo para masundan nyo ang ating mga content sa susunod na kabanata. Yan po. Only if you knew how much I liked you, but